views and opinions expressed by the hosts and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Itang balita king Labuat Kapampangan, kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumising king katutuan, uling abak na balen. Kabalen, gising! Gising na po, kabalen! Sa lahat ng mga nakikinig ho sa amin, kaya naman pong Kapampangan Region, hanggang po rin yung katamong kasiping probinsya. Ayan, magandang umaga ho, mga kaibigan. Patuloy ho tayong inuulan, magdamag, paring art. Ito hong malakas na pag-ulan dito sa Luzon Island. At ang katotohanan, mga kaibigan, dito ho sa mga nakakapakinig, ayan, nabubulabog ho tayo nung alerto. Yung alerto, mga kaibigan, na ang ating pong lugar ay pumapasok dun ho sa mga kategorya na mataas ang volume ng tubig ulan na bumabagsak. Kaya kahit wala na ho si Enteng, ayan, naging super typhoon na ho itong si Enteng, ito naman hong habagat. Itong southwest monsoon ang nakaka-apekto ho, mga kaibigan, dito ho sa ayan, ating pong panahon. At ang bad news, di pang bad news, kakaluguran At siyempre nakapasok ko sa, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility, Choy-Choy, ang binabantayan naman hong low pressure area o ito hong LPA, itong weather disturbance na ito, mga kaibigan, kinumpirma ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration o ito hong pag-asa, mga kaibigan, dakong alas 10 ng gabi nito pong nakalipas, mga kaibigan, nito pong Biyernes, nang pumasok nga dito ho sa PAR ang binabantayang LPA na nasa 930 kilometers sa silangang bahagi ho ng Mindanao. Malaki ang tsansa ho nito na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Patuloy ho ang ginagawang pag-iingat na ito hong pag-asa o ito hong abiso ng pag-asa sa publiko ukol ho sa nasabing sama ng panahon na ito ho ay mararanasan naman ho natin sa susunod na linggo. Abak na balen, nadarening kay katamon taladugi. Shoutout po karening kay kaming Memalen, kayang 4th District. Masikan po yung uran, kaya ni po Laganas, At metong po kareng antabayanan tamo naman po ni pong Agus na po ning danum. May inibat kayong upstream ning Central Luzon, dyan ho sa Nueva Ecija. At bababa ho yan, magumpisa po arayat. Ang gana po ka rin, kempong Kandaba, na keng kasalungsungan, saing-sing dapureng memalen nanong mga palyaring nerapat ngara. Bakit wari? Ararening kaya katamon talatuki sa neno keng albugren tao kanda ba? Nengali. Impong kapamerwisyon ngeni mas matindi. At maya-maya, mga kaibigan, makakasama ho natin ang ang BC Alcalde ho ng Candaba. Shoutout dito sa Tagalog region ng Candaba para at least higit ho natin maintindihan yung pagpaplano dyan ho sa mga flood mitigation project, na nakaatang yan sa DPWH. Kaya lang, mga kaibigan, ano ba papel ng lokal na pamahalaan? Yan ho ang ating pong sisiya sa atin mamaya at magkakaroon ho tayo ng assessment kung gaano ho kalaki yung perwisyo na dito sa bayan ng Candaba, Pampanga. Reta pong memalen na makiramdam po keng katamong balita ngayon pong Aldo na po ning Biyernes kakaluguran at chat ala hindi po parumingong at chat tayo na-chat dan na ala pong lug reni pong eskwela, public and private, ito hong face-to-face sa ilan, mga kaibigan, dito sa maraming probinsya sa ating pong bansa. At shoutout kay Yakabuts Malago nga o rin kaya katamon talatuki Manalbe po kening Arayat, Pampanga, kaya pong kandating, shoutout. Taran po muna po rin pong migaga na kabalenta mo, malapit kay Pampanga River, rening memale ng Kaplumbang. Shoutout po, lalo na po ngayon pong masikaning uran, papasa na po kaya kaming video, yung mga larawan na natatanggap po namin, mga kaibigan, yung flash flood. Yun hong epekto ho, nakita ho ninyo dyan ho sa Rizal. Yung initial assessment, Choy-Choy, ng sumakay ng chopper, si PBBM sumakay ng chopper. Nakita ho niya yung mga kalbong bundok. So ngayong araw din ho, magkakaroon ng presentasyon, orientation ho kay PBBM para ho malaman yung pamemerwisyo. Gaano ho ba kalaki yung assessment, dyan na ho tayo magkakaalaman. Pero
Sa ngayon, mga kaibigan, dahil nagpapatuloy pa ho itong malakas na pag-ulan, dito ho sa Pampanga, magkakaalaman pagkatapos na lang humupa ho itong baha at saka itong malakas ho na pag-ulan. Kasi napukasigan hanggang nabengi Masikan pa taga na yung uran na kaya katamo pong panandaman. At baka nita pong balo taming komprehensibong report. Pakibaluan tayo po kening report kening Pag-asa DOST. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Bago po tayo magtungo sa ating weather forecast, meron pa rin tayong update regarding po sa mga potensyal na weather disturbance or bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa loob ng 2 linggo. Simula po bukas hanggang early next week, Monday, possible po bumuo pa rin ng low pressure area dito po sa may northeastern boundary po ng ating Area of Responsibility. Dito at saka po dito sa may far east of Mindanao, sa may southeast of Guam, sa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. This weather disturbance po na nasa loob ng ating PAR, posibleng mabuo bilang isang mahinang bagyo simula po sa Lunes hanggang sa Miyerkules. Pero kung makikita po natin sa ating latest track, ay hindi naman po ito magla-landfall, subalit may possible enhancement ng habagat dito sa may northern and central Luzon by early next week. Habang nasa malayong parte naman ng ating bansa ay wala namang direktang epekto pa sa ating bansa habang kumikilos pa northwest dito sa may Philippine Sea. Samantala po, simula po sa Thursday hanggang sa next weekend ay possible na pumasok na ito sa ating Philippine Area of Responsibility, yung ikalawang weather disturbance dito sa may parteng silangan po ng Luzon. At kikilos pa rin ito west-northwest. At kung mapapansin pa rin po nila, mababa pa rin po ang chance na ito yung magla-landfall. Subalit knowing na yung mga bagyo po na napupunta po dito sa may northern Philippine Sea, nag-enhance pa rin po ito ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng bansa, lalo na po sa may western sections. So possible po na maging maulan, hindi lang doon sa Monday and Tuesday, enhanced by the first tropical cyclone, kundi maging dito rin po sa ikalawang tropical cyclone pagsapit po ng later next week, that's Friday hanggang sa next weekend na po. Pwede pa rin po magbago yung ating mga scenarios regarding these two weather disturbances, kaya patuloy po magantabay sa ating mga updates. Para naman po sa taya ng panahon ngayong araw, magpapatuloy pa rin po ang habagat or southwest monsoon, bagamat gradual na itong humihina, knowing na papalayo na po itong si Super Typhoon Yagi na dating si Bagyong Enteng. Nasa higit 800 kilometers na po sa west ng Ilocos Norte, patungo po ng southern China. So meron pa rin minsan malalakas na ulan, lalo na po sa may areas ng Central Luzon and Northern Luzon, habang patuloy pa rin natin minomonitor yung low pressure area dito sa may labas ng Philippine Area of Responsibility, northeast of Luzon, pero wala naman itong inaasahang threat at hindi rin po inaasahan na magiging bagyo sa mga susunod na araw. Yung cloud clusters pa rin dito sa may northern Luzon ang patuloy nating binabantayan for possible formation as a tropical cyclone. Tanaw natin yung mga mahalagang impormasyon na atin pong natatanggap, mga kaibigan. Flood Bulletin number 7. Ito atid ho sa atin ng Pampanga River Basin and allied rivers. Ito hong Pag-asa DOST. Nung ka rin kakaluguran, rin pong gagawan da pong monitoring. Kaya ni pong area na ng Pampanga River. Ini pong Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center na kimpong kasalungsungan at tune po keng critical level ini pong Candaba Swamp. At rin pong iaslag da pong kapabaluan. Baka nita pong baluyo. Ini pong, ayan, paaslag tayo ne Diyos. Ating below alert, kening upstream area, below alert. Pero ita pong peka mababang portion, low stream na po ng Pampanga River. Shoutout ka rin po tao Candaba. At tune po keng critical level. Uli pong ini pong kabukas, pamanuran, may kaya pektuya pong matanang, keni pong Peka Maragul, river system na po ng Central Luzon, hindi pong Pampanga River. At ayan mga kaibigan, nakikita ho ninyo as of 6, wala po kakaluguran. Ngayon mo pong oras ini pong pamagpalwalda pong pamagpalwalda pong abiso. So 4:36, ayan, alarm na po, very slow rise to continue and likely to remain within alarm. Kaya ni pong hanggang po kano ngayon pong abak. So, asahan na po pamag
ayan, overflow na po ning Pampanga River, uli pong ang karatig, ang kasiping na po yung kakaluguran, rin pong komunidad, malapit po keng mismong ilog. O, yung Rio Chico River, yan ho sa area ho ng Saragossa Station, yan ho ang namomonitor. Gayon na rin mga kaibigan, dito ho sa area ho ng Arayat Station, Candaba Swamp area, ayan, nakakiula po na rin pong abiso na po ng Pag-asa DOST ang makamonitor po keng Pampanga River. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, opo, ang katuki na po ng kakatamong public service, lalo na po ngayon aplitan ng Uran, Josh, nung makananula kaya reding panyalwan. Ada, sumesa lang tayo kasing agrikultura, mitatas po yung panyalwan at rempadala yung salapi, datong, shoutout ka rening OFW. O yan, ayas nagmula Diyos, magkano ngayon palitan ken dolyar, ay nakakidala rening kakatantalatugi, no? 56.21. Humihina ho yung palitan ng dolyar Rata pong, o yan, makaasa ken padala. O akaki po, Japanese yen, na pong mapilang pa pong currency kakaluguran. Asahan nyo na, oras po mamanuran makanini, impong pamagtas keng panyalwan, metong ya po ka rin kaya kaming babadyon. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Ready mo naman pong alang danum, alang kuryente, nung nanuman po yung sangkan, o yan, naslag mo na Diyos, baka tambalo da rin kaya katamong talatuki, makanano de biya dyan yung karelang patingapon. Friday to Saturday, shoutout kay pong Barangay Paralayunan, Sitio Soto, Sitio Salazar, kay ni po Mapalacat City. Serbisyo publiko, balitang balen, balitang kapampangan, eslag mula, rening kay katamong bumansyon na lugar. Kaya mo naman pong Sapang Biabas Resettlement Phase 1, Villa Teodora, Doña Victoria, Balaba, and Biglang Sibol. Kaya ni pong Mapalacat City, alas 9 na po ni Benga nga pong alas 5 na po ni Ngabak. Sabado, September 6 hanggang pong September 7. Abak na balen! Abak na balen! Ala ko pong kuryente. Pota pong alauna na po ning gatpanapon ga pong alas 2. Adwa mong oras, kaya ni pong barit, kaya ni pong Candaba. O talang, Tenejero, Dalayap, ang popuking area na ning Mangga, Candaba, Pampanga. Abak na balen! Abak na! Shoutout muna po rin ng Memalen San Luis. Kumusta na ko po? Lalbog na po kayo. O ala ko pong kuryente pang bagya, kakaluguran. Kaya alauna na po ng ugto hanggang pong alas 2 na ning gatpanapon na yan. Santa Monica, San Agustin, Santa Cruz, Poblacion, San Nicolas, and San Sebastian Barrio. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Hanggang po muna man, apektado yan po kayong Alalapong Power, San Juan, San Isidro, San Roque, Santo Niño, and San Jose. Kaya pong Balena po ning San Luis. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Porsyon na mo naman po ning Santo Tomas, kakaluguran, kaya po San Luis. Kaya mo, except BCBI, Waterworks, Metro South, EDSA Trading, Sea Oil, yan, ang popureni pong mapila na establishmento, kaya ni pong porsyon na ning Santo Tomas. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Mandasig, Pasig, along Dalan Bato to Talipapa, Buwas, Percadores, Bambang, San Agustin, Paralaya, Gulap, and Santo Rosario. Lulbog po Kenny. Kenny pong Candaba. 1 p.m. to 4 p.m. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! O yan po, ang katamong serbisyo publiko pangabagya kabalen. Upagum, bisang tanala po rin pong ning balita. Ren pong tatakikyan na po rin ang katamong memalen. Mga mainit na balita dito sa ating bansa at sa Central Luzon. Ano nga ba latest? Sa aming pagbabalik, abak na balen! Abak na balen!
Abak na balen! Ganun po manalbe kaya kami. Kaya pong Digital TV, ang bubuging social media channel ng CLTV 36. So yan, mag-like na ko po at mag-subscribe. Baka nitang updated kayo po karin pong latest balita. Kaya ni Pula Buat Kapampangan at dito sa Central Luzon. Shoutout ko lang yung mga suki natin. Si Mary Pexon, Maria Bella Gulapa. O yan, narinig kaya katamon talatukin eh. O at atin lang pong abiso kaya katamo. Atin po kanong... ayan, crime na incident, kakaluguran, kaya ni pong area na ng Cavite, kaya ni po Candaba, Pampanga, tutukan na po yung news team yan, at pong robbery incident na minabot po, ketang, sa Karahasan, mga kaibigan, tututukan ho ng CLTV 36 News yan. At kay ating Flor Rivera, orange warning tana po waring kasi kan po yung uran, rin po nga chupuking wal, at magpaabot pong balita kaya kami kaya ni pong sikanana po ning habagat adaramdaman na rin kaya katamong memalen o rin kaya katamong talatuki makabancho po ka rin pong latest ngayon pong biyernes kakaluguran o po lalong-lalo na rin ang pilmila pong mag-comment kaya kaming timeline kaya ni CLTV 36 News minuli ni Paulo G. Ikay dismiss Bamban Mayor Alice Go at tutuna. Meron bang masama, paring Art, dun sa mga nagpapapicture sa kanya, mga nagpa-selfie, nagpa-groupie ho dito ho kay Bamban Mayor Alice Go na pakita. Meron ka ba picture, Josh? No? Dami kasing comment na nakukuha ho natin dyan. Ang sagwa naman kung nagjo-joke-joke lang ho yung ating pong mga netizen na kung ano ho yung kaparaanan nila pa. Ay, nako! Si Secretary Abalos pa yan. At itong ating mong PNP Chief. Ganda ng ngiti, oh! Oh, abak na balen. Goodbye. Hello, mga chicken. Abak na! Hello, mga chicken. Oy, mga ahente pa yata yan ng NBI, ng milyari. Hada rin kay katamong netizen. Your Honor, hindi ko po alam. Diyos mio Marimar. Oh, kita nyo naman ho, nakangiti na ang dismiss Bamban Mayor Alice Go. Ikit ke, Elias itang Go Waping me, di ba? Dapat yung Elias na lang ata yung Alice Go, di ba? Dahil yung tunay na pangalan, Go Waping. Abak na balen. Tutukan tayo po yung balita ngayon. Umpisan tayo na yung kakatamong balita, Diyos. Pero ba yung sabla? Nanuwaring almusal ng Paulo G. Nanuwaring manyaman nakapangan ngayon pong mamanuran. The best, kakaluguran, Susis Cuisine. The best, pamasalubong me. Pamasalubong me, ang popong muna ang pulatang, ayan, ay nuko. Okoy ba ang hanap mo? The best, ang Susis Cuisine, mga kaibigan. Lutong Kapampangan, akit mo ngang, King Susis Cuisine. Ang popong muna maning manyaman na pong aros kaldo. May sipa ang lasa. The best ho yan, mga kaibigan. Kung saan ba ang Susis Cuisine? Aba, ang baski munta ka nanong mall. Atin la pong branch din. At tutuna, darakala pa po rin karelang branch na hindi lang ho, merienda ang hatid ho sa atin, kundi yung mga Kapampangan iconic dishes. Abak na balen! At kung pag-uusapan naman ho, Paulo G, ano bang masarap na almusal at meat products? RMN ho tayo dyan, mga kaibigan. Si ating Rizalin ay the best din hong magluto ng mga masasarap na produkto ho nila. Mula ho dun ho sa kanilang processed meat. At syempre, ngayon pong holiday season, mga kaibigan, huwag po ninyong kakalimutan yung kanilang mga hamonado. Ayan, yung mga hamonado na opo, eko po mi pakarine. Kaya kayo pong bisita, oras iya po iyayapagyo. Ada rin kaya katamon talatogi. Reta pong manalbege kami shoutout rin pong supugeng Digital TV, Kalino ng Kalino, Paulo G. Ing broadcast na ng CLTV 36. At opo, imburimi muna ang pong pakibaluan, pangabagya. Nanong kwento na rin kaya katamong talatuki na menanggana po ngayon ni kakaluguran. O tsa, makababadla po bitis at yung pikakatakutan da, ini pong agos na ning danom, Kempong Pampanga River. Ang tabayanan niya po, kaya kaming balita ngayon, pamagbalik na ning kaya kayong programang Abak na Balen! Ihanda na yan mga sangkap mo insan. Pachikin mo sa akin yung lutong Indian. Yung meron mong sibuyas marami. That makes the food very, very... Andan
Habak na balen, tuloy-tuloy ho ang ating balitaan mga kaibigan habang inuulan ho ang malaking bahagi ho ng Luzon Island. Ang abiso ho ng pag-asa mga kaibigan at itong NDRRMC, nakatanggap na ho ba kayo? Dahil ito hong orange rainfall warning, pasok ho ang lalawigan ng Bataan at Zambales at nagbabanta ho ang matinding pag-ulan at pagbaha at maging ang pagguho ng lupa dyan ho sa mga matataas na bahagi ng dyan ho sa lalawigan ng Bataan at Zambales. Kaya mo naman po Pampanga, taga ng alangpa na po ing pamanuran. Mimingat kayo kabalen. Umpisa na ho natin ang mga mainit na balita, balitang balen, balitang Kapampangan. Ang ating pong headlines ngayon pong araw po ng Biyernes, September 6. Flood Control Project, Keng Makabebe. Mitok nang iya pahuli na ning personal property claim agpang puking DPWH. Abak na balen! Matning balita, balitang balen, balitang Kapampangan. 53 years old kakaluguran na high-value drug suspect. Mera kapya puking Mabalacat City. Abak na balen! Abak na! Cassandra Ong, umaming nilakad niya ang license to operate ng Porac Mega Pogo Hub. Siya rin daw ang may-ari ng sinalakay ng mansyon. Abak na balen! Abak na! Dismiss Bamban Tarlac, Mayor Alice Go. Nasa kamay na ng mga otoridad ng Pilipinas. Abak na balen! Abak na! Makasaysay ang pagbagsak ho ng asteroid sa Cagayan, huli sa video. Abak na balen! Abak na! Narito na ho ang detalye ng mga mainit na balita, mga kaibigan. Nasa kustodiya ho ng Philippine authorities ang sinibak sa pwesto na mayor ng Banban, si Tarlac Alice Go. Bamban Tarlac Alice Go, kakaluguran. Tinurn over na po si Go ng Indonesian government sa mga opisyal ng bansa na pinangunahan naman po ni Interior Secretary Ben-Hur Abalos at Philippine National Police Chief Romel Marbil. Hapon ho nitong Huwebes, September 5 at nakarating ho sila kanina pong madaling araw mga kaibigan. Nauna na hong inihayag ng PNP na kanila rin pong i-turn over sa Senado si Go o ito hong si Go Waping dahil sila ang may standing arrest warrant sa kanyang opo. O matapos yung hindi ho sumupot dyan ho sa pagdinig sa hearing sa Pogo, mga kaibigan. Pero ang latest ho nito, mga kaibigan, lumabas na rin ho o naisilbi na rin ho yung warrant of arrest ng korte dyan ho sa Capas Tarlac. May kaugnayan pa rin ho yan, mga kaibigan, sa pagkakasangkot niya dito ho sa mga kaso ng human trafficking. Dito ho sa nalansag na Pogo Hub sa Central Luzon. Pakinggan ho natin yung ilan hong mga panayam kay suspended Mayor Alice Go. Kino-confirm ko po agad po yung sinabi po ni Secretary na meron po akong death threat po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming salamat po. Kanino po mananatili ngayon si Mayor Alice Go? Sa Senate po ba o sa PNP Custodial Center natin? Ganito po kasi, nag-file po ng kaso. Kung maalala ninyo, ang unang nag-file ng kaso labang si Alice Go ay DILG. At ito naging basihan ng ombudsman na mag-issue ng preventive suspension. Kung maalala niyo. Ngayon, ito ngayon dinala natin sa ombudsman. Ito ngayon ay nakita ng ombudsman at kinangkihan ng DILG at sinampa po ito at kinasuhan na po siya. At ito ngayon ay nasa korte ng Capas Tarlac. At ang Capas Tarlac po ay nag-issue ng warrant of arrest labang kay Alice Go. Ayan mga kaibigan, ngayon pong araw may schedule ho na itong si suspended Banban Tarlac Mayor Alice Go ay siya naman pong dadalhin dito ho sa korte ng Capas Tarlac at dito ho sa binabanggit na may banta sa kanyang buhay, yan po ang ating pong aalamin ngayong pong araw ho na to. Doon ho sa mga nakakapakinig ho sa amin na Paulo G, alam pa na yung pamanuran at yung problemang imingeni nga rare ni kakatantalatuki ingkabilyan mirugo na atsukening mababang lugar. O reni na po kanini, reni pong saising da po rening memalen
na atsupuketa pong bili na nitang panela pong ocha akakit da po ining flash flood ne burita mo pong pakintin dyan masalese in pong maging kabilyan da po rin kay katamong memalen lalo na po kani pong Pampanga 4th District na numalyari may ngaslag Josh baka nitang balo damo ng nanoy nga buklat tamong pisabihan ngeni reni pong river channel kani po Candaba ne baka nitang akiyo kung gaano ho kalakas yung ragasan ng tubig ayan ano ipinadalang video ho ni Ref Egay Mix TV no kanya pong partina po ning ilog yan nung yan kumagkamali ne po ang bagya pakibalwan tamit ang eksaktong lokasyon na po yan kasi meron na hong porsyon na ito hong nabigyan daw ng dike o naipatayong infrastruktura mga kaibigan ay bumigay nito pong nakalipas ho na panahon pero sa kasalukuyan ayan ho tumataas pa tubig at yung pong mga komunidad na malapit ho sa ilog ay siya naman pong tinatamaan ho nitong flash flood diyan ho sa Candaba, Pampanga. Para higit ho nating maintindihan, ito hong tinatakbo ho nitong balitang ito. Makakasama ho natin live sa ating pong studio, gumising ng maaga, Vice Mayor Resty Sibug. May puwabak kayo. May pabak po, Sir Paulo. At karen pong ganang Manalbe, mga nanonood po sa sa CLTV. Abak na Balen. Abak na Balen. Itang eksaktong video nuno ka rin mumuestra na ining netizen makanano kadaguling albog karela at ragasana ning danumno ka rin po kanini. Kanya po king Pulong Gubat. Kagabi po, pinadala po sa atin ng isang concerned citizen, si Paring Bernard, at sinabi niya, yun ang kasalukuyang problema po nila at dinadanas nila sa Candaba. So, nasira po yung slope protection dyan sa bandang Pulong Gubat po, sa Tagalog region. Okay. Ito ho'y bahagi ng Pampanga River o sangang ilog ho to? Sangang ilog po yan, coming from San Ildefonso, sa mga gawi po ng Bulacan dito sa San Ildefonso. At kayo ho nakakaalam nito hong komunidad na kalapit ho ng ilog na yan, na umapaw ho. Gaano ho karaming pamilyang apektado dyan? Actually, sa Tagalog region po, napakaraming mga affected na family dyan. Siya po kasi ang pinakamalaking population po ng Candaba is Tagalog region. So, yung mga tao, syempre, natatakot po sila dahil instead na maproteksyonan nga po sila, so protection ngayon, nangyayari po parang dilubyo po sa kanila. So, umingi po sila ng tulong sa atin kung paano po matugunan ng kung sino man po ang namahala at gumawa ng project na to. Ang panawagan lang po nila sa akin ay sana po balikan at gawin po ulit para hindi po maging delikadong kanilang buhay. Pero for the meantime, syempre alam naman natin pagka ganitong malakas ang ulan dapat kahit papaano yung assistance maibigay lalo-lalo na hindi na yan ay pinakamababang porsyon na rin nitong Pampanga River, yung low stream mas lalo hong nakakatakot mga kaibigan. Yung pong tubig na bumabagsak ko dito ho sa mabababang lugar, partikular na itong Candaba. Kasi doon pala hindi kalayuan, doon sa mismong kabayanan ho ninyo, merong portion ng ilog na kuhanan din po ng CLTV 36 News. Bumigay yan po. Kahit ho yung sheet piling nga manwanda, kakaluguran. Sa Barangay Bambang. Barangay Bambang. May lasakya po. At yun hong diameter ho ng ilog, mga kaibigan, mas lalo pong lumawak. Kaya nanganganib ho yung mga bahay na konkreto na, kalaking mga bahay pa siguro yung pong distansya mula ho dun ho sa ilog, malayo nung unang panahon. Ngayon, kinabid po, makananula po rin immediate solution oras po ating pong mga nining sitwasyon. Makananula po yung gawain. Bali po, iano ko lang ulit. Yung mga nasira na po ngayon, yun nga, sinasabi niyo sa Barangay Bangbang, yung po sa Pulong Gubat, at yung isang araw po, kung may ano nyo rin, yung sa Barangka. Yung sa, opo, sa Malisik po. Actually, napakalaki po ng pinsala din doon. Nung isang araw, tumawag din sa akin at sakto po, dumaan po yung mga staff natin at na video rin po nila. So, ang bala ko po, pag gumanda po yung panahon, talagang pupuntahan ko po yon at i-live ko rin at mananawagan sa ating mga kasamaan na sana po balikan po nila dahil I am sure na ito po ay under warranty. And of course, kaya nga po tinawag na slope protection para nga protektahan po yung mga flood control na to. At sa billion project po sa amin yan ay
kailangan po balikan nila. So yun po, ang ginagawa po ng bayan po natin, nakaraan pong Miyerkules, nagkaroon po kami ng session at ayun po, inapruban na po namin yung kasama po yung 3 million na binigay po ni Presidente Marcos at ngayon po ipamimigay po, bibili po sila ng konting ayuda para sa mga tao. 1 million po yung amount nun. At yan mga kaibigan, nakikita ho ninyo yung riprap na dapat ang purpose ho talaga niyan protektahan ho itong bahagi po ng ilog. Pero imbis na ayan, ma-serve po yung purpose, hindi. Kinain ho ng ilog, yung pong slope protection. Sa usapin ho nitong mga pagpaplano na, ayan, ano ho kailangan proteksyonan, yung mga engineering intervention, paano ho dumadaan ho sa lokal na pamahalaan yan? Ito ho pa pwede, ito, iniwaring na sirang ngayon ni project na ng DPWH o ng local government? It is not a project of a local government. It's a GAA. It's a general allocation po sa national government. At hindi po namin control yan dahil wala rin pong mga committee report na nire-report ang aming committee dyan. So, nangyayari, pag natatapos na, nagkakaproblema, doon po namin nalalaman. So, kaya po minsan, nabibigla na lang kami sa portion kasi po napakalawak po ng mga river sa Candaba. So, minsan may tatawag na lang, Vice, nasira po yung ginagawa po nila dito, tapos may mga complaint din. So, sa engineering intervention naman, nasabi ko nga, kung susundan lang po siguro talaga nila yung design na standard, hindi po masisira eh. Kasi kung imagine mo, Sir Paulo, yung mga engineer, I'm a professional mechanical engineer po ako. 22 years po ako sa Saudi and I am working as a director po sa isang German company. Nag-work po kami sa Saudi Aramco. So yun, sa Saudi po kasi pagka ang project ng government, kung Aramco yan, talagang standard po talaga ang trabaho. What I mean is that, kung gagawin po nila ng tama as per dun sa standard, wala pong problema yan. So, duda ka dito? Sa akin po talagang duda ako. Binidyo ko po yan, yung iba, nung ginagawa nila. Mapapansin mo yung thickness po ng kanilang slab, yung mga ginamit na bakal. So, sa akin po, tigil po, yun po yung naging resulta ng kanilang mga ginagawa. So, ang sabi ko nga, sana po, sa mga susunod na mga project na gagawin nila, kung yun po ay gagawin nila, itama po nila. At nananawagan din po ako na sana bigyan po nila ng quality yung kanilang trabaho at sana i-comply po nila yung specification. Sa abroad, Sir Paulo, hindi ka makakakolekta. Napakaraming compliance na ginagawa at ang daming inspection. May mga tinatawag na sub-inspection. Pero dito sa atin, anong observation mo? Hindi ko po talaga, dahil nasa legislative po, ayoko po masyado makialam sa kanila. Pero siyempre, it's part of our work na oversight po kami. Pero they're not reporting to us. So, ano magagawa ko? Baka naman pumunta ako doon, mapahiya pa ako nung ginagawa ko doon. But for me, sabi ko nga ang pakiusap ko, Sir Paulo, at nananawagan na rin ako sa national government. Meron ako suggestion, Sir Paulo, just to lessen this problem. Kung ang DPWH, sabi ko nga, kaya naman nila, sila na lang magtrabaho Kasi ang nangyayari dyan, dinesign, analogy ang design mo ay parang mansyon. Pero lumabas siya parang barong-barong. Bakit nangyayari to? Kasi dito, ay kumuha ang AAA na kontraktor. Pinasubcon, sinabcon. Ang nag-design, ang mga top-notcher sa board exam. Pero ang gumawa, hindi na engineer. Kasi nga, lumipat na lumipat. Dapat malesen itong ganitong mga trabaho. Ang kanilang gagawin dapat, from this design, sila na mag-implement, direct sila po ang magpatrabaho. Hindi na dapat ipasubcon ng ipasubcon. Okay, probably, subcontractor ng AAA, sila pa rin na nag-implement. Kasi sila nga yung qualified. Pero ang nangyayari, ito nga si main contractor, AAA qualified siya Meron siyang pick-up, meron siyang field job, everything. Pero sino gumagawa? Yun ang tanong. So, ito yung mga nangyayari ngayon dito sa bayan natin. So, it's an open secret. Ako po, hindi ko po alam na ganito po talaga nangyayari dito, pero ito yung nangyayari. Kaya pagdating sa matapos ang project, ito na yung mga produkto na. Dito ho sa amin pong ginagawa, mga kaibigan, meron din ho tayong proyekto, itong Investigating Infra, itong Asian Center for Journalism na dito ho sa Ateneo. Ang kanila hong tinitignan, dun pa lang ho sa pinaka-basic consultation sa lokal na pamahalaan. Para ho, yung mga
flood control, yung master plan ho nito, talagang naipuposisyon. Kasi sabihin man ho natin na yan long term, hindi ho makukuha ng isang taon. Meron ho kasing proyekto ang DPWH kuminsan, yearly ho yung pagbibigay ho ng budget. Pero kapag hindi ho yan well coordinated, mga kaibigan, sa mga LGU, pagka dumating yung malakas na bagyo, masasapul yan, mawawasak. So, ulit-ulit lang. Kaya, ang laki po ng pondo dyan ho sa maintenance palaang. Tapatan po. Atin niya pong master plan ng flood control game pong Candaba at makana niya po miraratang king SB. Actually, king master plan control po, flood control. So far po wala po kasi sobra po talaga kalwalas at makanano de mang ipondo, I really don't know. Uli pong sobra po, karagul, kalawak, at ito pong sabi natin ganitang press BBM, ito po talagang plano na I really support that kasi po uli pong, nung pong mira siya po ka rin, miyabi po king planeta. So I'm waiting for that, ito pong iwata mo kanita, ito pong pisabi tamo. So, kanako po kanya ni Sir Paulo, talagang kaya kami, ala pong complete master plan, buong flood control na po ng Candaba. So, benanggana po ngayon, ala pong master plan. Kasi, kaya pong pamita-lamita tamo naman po kaya ng local chief executive na po ng Candaba. Itong po ka rin kukonsiderada, pablasang atsunatan na po kayong low-lying area. Itang pamag-upgrade ka rin pong lugal, kalupan na ning palengke, papilming atin tawken, ing dalan na ing access road, baka nitang maging remote, na pong mumura na pong makanini, albugan niya po yung Candaba, intindihan tamo ita. Kaya pong pamagsamas po na, nung nokarin niya po dumalan ng danom, at baka nitang ita pong access da po rin ng memalen, kaya ni pong pamagluwal at lungog da po kayong balen, magpipresentaya po kayo kayong sanggunian ita. At magkano po yung budget na yung pong papaprobala po kayong bisabihan na elevation o development, infra project, kaya pong balena po ng Candaba? Dito pong kaya kaming gagawan, dito pong annual investment plan ni. Iyabela po reta, o ning uli pong makatakaраguling pera na po ng Candaba. So, limited mo po talaga. So, yung paninayin mo po, kalupad na po rin. Na nanggagaling po ang mga tulad niyan, yung mga budget po niyan, galing po sa national yan. So, maraming salamat at bumababa naman. Yun nga lang ang sinasabi ko, nandyan na yan. Sana ayusin nila dahil for how many years, inintay po ng mga tao yung project na yan at ginawa naman, pero ito nga po yung naging resulta. Imbes na nga maging mapayapa ang kanilang kalooban, ang kanilang isipan, makatulog ng maayos. At ngayon po, nagiging dilubyo sa kanila dahil kung makita mo yung interview na yun, talagang nawas out doon yung mga gamit nila sa loob. Yung mga TV, yung mga... Lalo pa ngayon, pababa pa lang ang tubig. Yun yung nakakatakot. Yun po yung pakiusap ko sana. Salamat po sa national government. Pakibantayan na lang po yung binigay yung pondo sa amin para po may implement na maayos. Nakakawa po yung mga tao sa amin. Alam mo, sabi sa amin, Sir Paulo, mas maganda pa nga nung dating hindi nila ginalaw Kasi nga yung nandun, mga kawayan, mga puno. Nung tinanggal yon mas matibay pa. Ngayon, syempre, tinanggal, wala nang sumusuporta sa lupa. Ang pinakamahirap pa nun, anong ginamit nila after that protection? Tama bang proseso ng paggawa nila daw? May mga nagrereklamo, pero ayoko na. Pakinggan po natin. Mamaya sino bang kontraktor niyan? Ang kontraktor, hindi ko po... Magkakaalaman, pagka ganito. Oo, itanong na lang po sa kanila siguro. Magsasagot naman sila dahil itong interview ko na to, sigurado, mag-aalboruto sila dahil binobroke out po natin. So sila na po, ang dami po kontraktor doon. Iba-iba. Bawat ibang... Kasi ito, hindi, pulingad kayong katamo pong gagawan po news coverage. Pagka ho yan, umabot ho sa Senado, in aid of legislation, iimbestigahan kung bakit ang laki ng maintenance sa mga flood control project over dito ho sa mga sinusubo na mga proyekto para at least ma-rehabilitate ho itong mga major river system. Pero ang masakit na katotohanan dito, mga kaibigan, hindi pa nga natatapos yung kasiraan nakikita na, no? Nung malyari ka mo, Buri, kung ikaw merong magagawa, sabihin na natin yan proyekto ng national, ano dapat mangyari na kontrolado ng LGU na pwedeng makialam siya, lalo na sa usapin ng transparency. Yung binabanggit ninyong proseso na dapat may checklist. Kasi mga kaibigan, ang katotohanan po nito, yung pong mga flood control project na yan,
itineturn over, ina-award sa LGU. Diba? Bandang huli, kayo rin ang mananagot dyan. Kaya nga pag pinatayuan niya ng mga informal settler, kayo mananagot doon. Sasabihin ng Public Works, kasalanan nyo yan eh. Kaya meron tayong nire-rescue palagi. Pinatayuan nyo ng bahay malapit sa ilog. Ikaw po, nung malyari kayo po buri. Kung kami mo po talaga, bantayan mo na po masalese rin eh. Ita pong standard, I'm an engineer po. Bantayan tayo po, kareta po talagang kayang specification. Nanula po dapat din gamitan ng bakal, makanano ya po kakapaling karelang slab, at ita pong kitkot na kayang sheet pipe, stuya. O imbalita po, syempre, namang ketang pamagkay, po kano pusto. So, mas masanting po talaga, may imbestigal na rin, at mga lagsak lang makanyan. So, nung ako po talaga, from the start of the project, ating makabante, ating checklist, they have to comply all the specification. Ayapin po yan. Bill of quantities na po. At nila po kasing bill of quantities din eh. Ang BOQ nga man wanda. Then natin ka pong compliance kan bawat specification. So dapat, nung ikatamo po talagang pa-comply talareta. 100%. Kasi po sayang lang ng project, may gawa na yan. Kita pong, ayan, kaya waya na yan mo po, mas matibay pa yung kaya. Nagsakit po yan. More or less, at yung po kaya po yan, 50 to 100 meters po yung may sira ngayon. Bayo la pa mo po din. Ela pa po mayari, gagawan daw pa rin, phase by phase la po. So may sira na lang. May nasira na po. Yan po yung masakit na katutuan, kareni po nga kakita mo pong infrastruktura na mitatalakad, so pong inumpisan taga ng, kahit papamidyada pa yapining masanting tamong plano yun nga. Ngayon, isto naman pong malalasakla, dalata mo rin pakit ng mga karaguling. May sira. Pila niyang metro kanina may sira? Yun nga po yung sinasabi ko, siguro mga nasa 50 to 100 meters yan. So yung iba po, ganyan din. So yung last Bagyo po may ganyan din. So hindi na po natin masyadong nai-report sa inyo yun. Pero pagka gusto nyo pong pumunta at live nyo makita, dalhin nyo po yung team nyo para at least makita. Interview nyo po yung mga tao. Sino po nagsimula, kailan po sinimulan at kailan natapos. Actually, tinatawag po ako ngayon kanina, Sir Paulo, sabi ko nga pupunta po ako sa inyo diyan sa Tagalog. Kaso lang yung hindi pa kami makadahan, umikot pa kami. So isolated na ngayon. Yung lugar na yan dahil dito sa baha. Opo. Dahil may po sa Kapampangan sa Tagalog region. Opo. Nakal po salamat kay kayo, Vice, at kaya pong bisasabihan na yan. Taga nang dapat tala pong tututukan din mga yan po kwento. At makabukla. Iya mo naman po kabalen yung pong CLTV 36 para sa patas na pamamahayag. Dito ho sa kontraktor, although wala pa ho kaming impormasyon kung sino ho gumawa ho niyan at kung ito ho ba ay project ng DPWH, pero for sure, ang sinasabi ho ni Vice Mayor Resty Sibog, hindi ho lokal na pamahalaan ng may project kasi hindi ho, wala ho sa development plan na sa infrastructure na naipasa ho dyan sa Sanggunian. Ating pong tututukan yan at mayap panauli na mo karening kaya katanamong talatuki amanal bengeni at magdusa pa mo rin. Kening albuga malalyari, titas pa po yung danom kandaba, na ano pong buri yung sabihan kareni pong memale? At karen pong gagaragan ng kabalan pong yung kandaba, may paningat po, ningat ko po dahil po nabengi, sobra, nandin pong ganingal do, sobra po kasi kaning uran, so I'm sure po, may ragul na naman po yung danom. At kareta pong hanggang mesalanta po, kareni pong may sirang flood control. Ay na po, nandin po, mag-message ko ka na ako, impakisabi po ka na ako, sana po repair dala. Ako po, ayun po, nakikiusap po ako sa mga kontraktor, sa DPWH. Sana sa madaling panahon, puntaan po nila at ayusin po nila kasi kawawa po yung mga kababayan po namin at nakikiusap po sila. Wala po silang masantungan. Ako, isang vice mayor lamang po sa isang maliit na bayan. Binigyan po kami ng project, pero ito po yung nangyayari. Parang nagiging delibyo. May mga nakakawa po sila dahil gusto po nila yung payapang pamumuhay at text po ng text, wala na po kami magawa. It is not in our hand. Pasensya na po kayo, hanggang ito lang po magagawa ko. Message ko po si Sir Paulo at pinagbigyan niyo po kami. On behalf of Bayan po ng Candaba, Sir Paulo, maraming salamat. Dito po sa binigay niyo po sa aking pagkakataon, I'm sure mas mabilis po ang kanilang magiging aksyon. At sa mga kababayan ko po, huwag po kayong mag-alala, tututukan po ng CLTV to. Para po mas mapabilis po ang kanilang pag-repair sa nasabing mga nasirang infrastruktura. Panghuling tanong, interactive kasi yung show natin bago kita bitawan. May pag-asa pa ba sa usapin na problema natin sa baha? Kahit yung terminong mitigation lang,
sa bayan ng Candaba. May pag-asa pa ba? May pag-asa po, Sir Paulo. Basta't po yung mga project na binaba nila at bantayan po nila. Kaya nga tinawag na control at slope protection, parang nga protection na. Mahirap nga pagka ilan I'm sure meron din, meron lifespan. Sa ibang bansa, 50 years na, buhay pa. Dito, wala pang 3 taon, wasak na. So, meron po. I'm really hoping na, I'm engineer po. Pag ginawa mo, dinesign mo, alam mo, kaya may warranty ka. So, ako, may pag-asa po ako. If I have given a chance, sabi ko nga po, gawin natin na mas maayos ang bayan na to sa ating dinatnan. So, yun na lamang po, Sir Paulo. Nag-OT po yata tayo. Dakal po, salamat kaya kayo kabalen. Nadreda pong manalbeke kami ating pusong makabalen. Paparala pong video nung nanuman po yung issue keng karelang komunidad. Makabukla po yung CLTV 36. Baka nita pong mididinan na po swala. Retang kay katabong kabalen na mangutang at intindido po na nung mga palyari kaya ni po Labot Kapampangan. Yan ako po yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Dakal po, salamat kaya kayo.